virtual heart. And today, mag-unbox po ulit tayo. Bali, ang i-unbox ko po ay yung portable and USB rechargeable battery juice shake blender. So, portable blender siya. So, meron kasi ito yung ninong ko. Super na-enjoy niya kasi nakagawa siya ng juice out of mga gulay-gulay, mga lunggay. Pagsasamahin niya, tapos nagiging juice. So, naisip kong bilhin din. Kasi sabi ko para kapag kay baby, double purpose sa akin kapag baby. Kapag, saka yung panganay ko kasi hindi ko makain ng prutas. So, kung i-juice, naka-consume siya ng prutas niya. So, yun, i-unbox na natin. So, pagbukas niya ay naka-bubble wrap na. Check natin. So, 380 ml siya. Sa product feature, small in size, portable and multi-use, can use as common cup and juice blender, can mix kinds of fruits and vegetables, healthy and environmentally friendly, use new and non-toxic, safety durable, safety protection switch, and discharge protection. Quick speed, can make a cup of juice within a minute, can repeat use when fully charged, and easy to charge when battery used up. So, yun. So, buksan na natin. Maybe siya kasi color blue yung order ko kasi favorite ko blue nga. So, yan. Baby blue. Okay, ganyan daw siya. So, kala ko wala kang samukod. Okay, may cord siya pero walang adapter. Tapos meron siyang on and off dito. Tapos meron siya dito yung sa charger. Tapos para lang siyang tumbler size. Malagpas lang ng isang dangkal ko. Okay. So, meron din siyang ganun. Pwede siya pa ng sapal. Okay. Yun din yung nakalagay na picture. 1. Wash the fruits. Cut into small pieces about 1.5 by 1.5 cm. About 60% of the cup body added water. The charging time 3 hours is appropriate. Yun. Babanlawang ko lang. Para matry natin. Meron na ako naka-ready na fruits dito eh. Tapos dapat daw 60% yung tubig niya. Wait lang po. So, try natin. Testing muna natin kung gumagana. Ay. Yan. Dalawat kalahating dangkal siya. Tapos ayan, okay, testingin na po natin. So, kapag sinacharge siya, naka-red yung light. Ngayon, kapag gagamitin mo na siya, tatanggalin mo na yung charger, i-close mo na tong ayan yung rubber na nakapantakot dun sa tapos do-double tap mo siya. Ayan. Tapos para mamatay uli, single tap. So, testing natin kung wala siyang leak.
So far naman, walang leak. So, yun. Sa sample natin is mango. So, kailangan daw nahiwa mo na rin siya ng maliliit bago ilagay. So, tamang-tama tong mangga kasi nahiwa-hiwa ko na siya. Ayan, sample lang muna natin yan. Tapos sabi kasi dun sa instruction, kailangan 60% water. So, yan, may water na naman siya. Ayan, tapos may mangga. Tapos, try na natin. Yun. So, hindi pa siya masyadong durog. Try uli natin. Okay, durog na po siya. Ayan. So, effective naman. So, try natin inumin. Talagang ano. Tapos meron naman dito meron naman siyang strainer kung gusto niyo yung mga sapal-sapal. Ito may part na hindi nalagyan. Yun. Pero so far, thumbs up talaga ako sa kanya kasi kung para kay baby, tamang-tama po ito. Okay na okay po siya sa akin. So yun. Ito plastic lang naman. Hindi naman siya babasagin kasi ang original nito nasa 1,000 yata. Tapos babasagin nyo ito. Ito plastic lang naman. Tapos very portable siya. Pag nyo na, pwede nyo nang gawin parang tumbler, diba? Yan o. So, pwede nyo na dalhin kahit saan. So, yun. So far naman, noong una akala ko hindi gagana. Tapos, trinay kong i-charge. Nakita ko nag-charge naman. Pag gagamitin siya, kailangan ko tanggalin sa charge, tapos double tap. Tapos yung gumana na siya. Tapos yun nga, wala naman siyang leak. Wala pang 1 minute, madudurog na niya yung fruits. So yun, 2 thumbs up po ako sa kanya. Trinay ko lang kasi nga double purpose to sa akin, kay baby, tsaka kay kuya. So thank you very much po and have a nice day. Please don't forget to like, share, and subscribe. And i-virtual heart po natin yan. Goodbye!